Yo, what's up mga kakalikot? Yan, isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat. So mga kalikot, for this video, yan napansin nyo, nakikita nyo, ito yung Domino Honeywell switch, handle switch na in-unboxing natin nakaraang yung previous video natin. So bago natin ikabit ito sa ating motor, sa ating Tennis 155, so alamin muna natin yung bawat connection ng wire. Yan, may mga tanda na yan, yung diagram nya. Yan, alamin muna natin yan. Tapos yan, papakita ko rin sa inyo kung paano natin chinek yan. Yan, para magkaroon kayo ng idea kapag balak nyong magkabit ng ganitong switch. Yan, Domino Honeywell switch. Yan. So bago natin simulan, enter muna tayo. Bago natin pag-aralan yung bawat connection ng wire nitong Domino Honeywell switch, ipa-plug ko muna dyan sa screen na makikita nyo yung ating papel na kodigo. Yan, kung saan makikita nyo yung color coding ng mga wire nyan at yung mga connection nya, para pwede nyo siyang screenshot para meron kayong guide kung sakali magkakabit kayo ng ganitong Domino Honeywell switch. So screenshot nyo na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, yun. Na-screenshot yun na. Umpisa natin to mga likot. So, sa Domino Honeywell switch mga likot, may minomodified dito sa loob nito. So, open mo natin to. May isang wire na pinuputol dito. Inihiwala yung connection nya sa main supply ng signal light. Yan. So papaliwanag ko sa inyo bakit pinuputol or hinihiwalay. Kasi karamihan sa iba, pinuputol nila yung wire na yon. So hindi napapaliwanag kung ano ba yung purpose bakit pinuputol. So yan. Nakikita niyo yung mga kalikot. So yan. Nakikita niyo yan. Yan. Yung wire na yan. Yan, may shrinkable tube na yan eh. Yan. Ito. Ang color niyan is red na mayroong lining na black. Yan. Connection yan sa main supply ng ating signal light. Yan. Naka-connection din yan sa dapat sa horn. Kaya ako siya pinutol at dinoktong ko ng wire. Yan. Yung dinoktong ko niyan is ito, lumabas dito mga kalikot. Yan. Ito na yan. Yan. Dinoktungan ko siya ng wire. Pinapasok ko ulit dito yan. Yan, lumabas dito yan. Yan. Kung open nyo yan, open nyo yung Honeywell switch. Yan. Pag in-open nyo, yan, makikita nyo rito. Pinakadulo. Yan. Pinakadulong ito. Yan. Bandang left side, pinakadulo. Yung kulay red na mayroong lining na black. Yan lang. Tatanggalin nyo, putulin nyo. Yan. Putulin nyo banda rito. Huwag nyo isasagad para may matuktukan nyo pa ng wire. Yan, tapos duktukan nyo ng wire. Bakit nga ba pinuputol at tinihiwalay yung connection doon sa color red na mayroong lining na black? So papaliwanag ko sa inyo mga kalikot. So ito na yon, yung pinutol natin, duktong natin. Tapos dito natin siya inihiwalay sa ito. Sa red na mayroong lining na black. Yan, ito yung pinaka main supply ng ating signal light. So, yan, may mga marking na yan, masking tape. So, advice ko rin, pagka magkakabit kayo ng Honeywell switch, hanapin nyo muna yung bawat connection, din lagyan nyo ng marking para hindi kayo maligaw, hindi kayo malito pag kakabit nyo ng actual sa inyong motorsiklo. So, yan, balik tayo rito mga kalikot. Let's say, hindi pa natin nahiwalay yung tinuro kong wire sa loob ng Honeywell switch. Hindi pa natin siya napaghiwalay. Ito yon. Yan. So, idikit ulit natin. Yan. Hindi pa natin siya pinaghiwalay sa loob. So, nakadikit pa. Ang mayayari, pagka hindi natin siya pinaghiwalay, yan, meron tayo dito, plus relay.
Ayan, parang paliwanag ko sa inyo na maayos. Ito yung pinaka ganyan. So yan. Sa motor natin, mayroon siyang plus relay. Then ito, nakakonect siya sa letter L dito. Sa may ating plus relay, mayroon yan letter B. Saka mayroong marking na L. Yan. Dito yan. So isang partner ng ating horn dito is color. Hanapin natin. Timpla kape, Soy? Kape. Kape. Yan, magkape. Kape tayo habang nag-vlog. Yan, ito. So, makikita nyo, malalaman nyo nito, kung hindi natin pinaghiwalay yung wire na yun sa loob ng domino switch, yung sa loob dito yung tinuro ko. So, every time na magbubusina ka, yan, dahil hindi natin siya pinaghiwalay, every time na magbubusina ka mga kalikot, sasabay yung busina mo sa signal light. Yung sounds ng iyong busina, hindi siya steady. Magbiblink siya. Tulad nga sabi ko, sasabay sa signal light. Yung tit, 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 tit. Ganon yung tunog ng busina mo. O sa mga compact horns, mga loud horn, pang, pang, pang. Ganon yung tunog niya. Dahil pinaghiwalay natin to, so alisin natin to. Yan. Kaya pinaghiwalay natin. Yan. Para maging steady yung kanyang busina, parang normal. So ito yung partner niya, color brown na mayroong lining na black. Tapos ang partner niya is ito yung dinuktong nating wire, yung pinutol natin sa loob, tapos dinuktongan natin yan yun. So lagyan natin yan, wala na siyang connection sa plus relay. So try natin, pag nagbusina ka, yan, pagpalagay mo ng busina ito kasi test light ginagamit natin. Pag nagbusina ka, steady na yung sounds ng iyong busina. Yan, hindi na siya magbiblink. So yun, kaya pinuputol, yan, inihiwalay yung wire na to sa red na mayroong lining na black. Yun ang purpose nun. Kaya siya pinaghihiwalay. Kasi tulad nga nasabi ko, may nakapanood lang na ibang mga strategy na ganitong diagram ng Honeywell sheets, domino Honeywell sheets. Hindi naman pinapaliwanag bakit pinuputol yung portion na wire na yan. So okay na yan mga kalikot, naintindihan nyo naman. Then balik natin to, okay na yan. So disclaimer lang din mga kalikot sa mga nakakalam na ng ganitong pag-wiring at saka wiring diagram ng domino Honeywell sheets. So kung alam nyo na yun, pagbigyan na natin yung mga hindi pa nakakaalam, yan, para makagkaroon naman sila ng idea kung paano magkabit, paano yung mga connection at diagram ng bawat wire ng domino Honeywell sheets. So okay na yun, na-discuss naman natin una yung kulay ng horn signal. Horn signal. Ano ba yan? Horn, busina sa Tagalog. Ito yung connection niya, yung dinuktungan natin na wire. Tapos itong color brown na mayroong lining na black. So, ganyan. Next natin is yung itong high and low. Yan. Yung high and low mga kalikot, tatlo yung wire niyan. Isa yung pinaka main supply niya, nagsusupply dyan, at saka yung high and low. Hanapin mo natin yung pinaka main supply nitong high and low natin, which is color red na mayroong lining na yellow. Ito. Yan. Sa pamagitan ng tandang ganyan, marking na ganyan na may sinulatan nyo sa masking tape, hindi na kayo malilito, hindi kayo maliligaw. Kaya dapat lagyan nyo yan. So ito na yung ating main supply ng ating high and low. Yan. Color red na mayroong lining na yellow. Next, yung high and low, color green para sa low beam. Yan, low beam. Tapos high beam is color blue. Yan. So okay na tayo dyan. Sunod agad natin yung signal light. Sa signal light mga kalikot, tatlo din ang wire nyan, main supply at saka yung left and right. Ang main supply nya is yung kanina, yung ito,
red na mayroong lining na black. Ito yung pinaka main supply niya. Tulad na sabi ko, itong red na mayroong lining na black, nakakonek ito sa plus relay, yung may marking na letter L. So yan, lagi ko naman binabanggit yan sa mga previous mga video tutorial ko. Thank you, mami. Tapos next, tapos na tayo main supply. Next natin agad yung left. Yan, left signal light. Left signal light is brown na mayroong lining na white. Brown na mayroong lining na white para sa left signal light. Next, yung sa right signal light, ang kulay niyan is brown na mayroong lining na gray. Yan, para sa right signal light, brown na mayroong lining na gray. So, tapos na sa signal light, isunod agad natin yung sa hazard switch. Ano bang kulay ng wire niyan? Hazard switch is ito, brown. Ano po to? Brown na may ano ba yan? Brown na mayroong lining na red. Medyo mahina ako sa minsan sa color eh. Lalo na yung mga yung halos magkakalapit yung kulay. Color blind kasi ako eh. Yan, hazard natin is brown na mayroong lining na red. Yan, ito yan mga kalikot. Sa hazard mga kalikot, sa pagkakabit nito, next video natin papaliwanag ko rin sa inyo. Nilalagyan ng diode dito mga kalikot. Yan, dalawang diode. Next video papakita ko sa inyo, papaliwanag ko sa inyo kung paano maglagay. So hazard dyan, black na mayroong lining na red. Next, sa starter, yan, sa connection ng starter, yan, baliktaran, okay lang yan. Yellow na mayroong lining na red at blue na mayroong lining na red. Yan, sa starter. Sa may mga starter na motor, yan ang connection yan. So natin agad is yung passing light mga kalikot. Ito yung sa starter natin ha. Yan. Passing light. Ito sa likod. Itong passing light natin, orange at white. Yan, yung combination yan. Walang problema, kahit baliktaran, walang problema. Sunod natin, mayroon natin ng 4. Yan. So, yung 4 na wire nito is ito yung connection niya mga kalikot. So, mayroon din akong panood, saka mayroon akong kikita na gumagawa na ganyan. Okay naman yung nagawa nila, wala naman akong kinu-question doon. Ito nga lang, dagdag kaalaman lang din. Kasi pagka sinabi nila na ito lang gagamitin natin, sabihin nila, ito, wala na, baliwala na, hindi natin gamitin, puputulin natin. So, ipaliwanag natin, hindi naman basta-basta puputulin lang yan. Papaliwanag natin na may silbi pa rin ito. So, itong dalawa na ito mga kalikot, pwede mong pagpilian kung saan ang gagamitin mong gawing switch on off ng iyong high and low headlight. Yan. Kasi ito, wala siyang switch on off tong yan. Lalo sa mga motor na walang switch on off yung headlight niya, pwede mong gamitin ito. Yan. Kung may switch on off naman sa bandang right, yung motorsiklo mo, pwede mo siyang gamitin sa ibang mga auxiliary light mo. Pwede mo sa gamitin sa mga blue water, sa mga mini driving light. Yan, pwede mong gamitin yung dalawa na yan. So yan. Dahil sa walang switch on off yung right handle switch mo, itong gagamitin natin. Yan. Mamili ka lang sa dalawa. Paano ko nasabi? So, papaliwanag ko sa inyo. Meron tayong battery. Yan. Tapos meron tayong test light para ma-check natin. So, unahin natin sa yellow at brown. So, check natin. Yan. Ang yellow at brown, pag naka-down ito, yan, nakababa, wala siyang power. Naka-off siya. Pag inangat mo siya, magkakaroon siya ng power. Naka-on siya. Samantalang itong black na mayroong lining na white, baliktad naman siya. Pag nakaangat siya, wala siyang power. Pag naka-down siya, nakalubog siya, meron siyang power. So, mamimili ka lang dyan, mga kalikot, sa 4 na yan. Itong yellow at brown. Yan, basta magpartner yan. Yellow at brown. And then, itong black na mayroong lining na white. Mamimili ka sa dalawang yan kung saan ang gagamitin mo para maging switch on off ng iyong motorsiklo.
Tulad ng sinabi ko, pwede mong gamitin yan, dalawa na yan, gawing switch para sa mga mini driving light or sa mga auxiliary light mo. So, tapos na tayo dyan mga kalikot. Kaya pinaliwanag ko lang dyan kasi yun nga, tulad na sabi ko, para may pagpilian ka. Wag mo agad sabihin na putulin na to kasi wala nang silbi yan. Hindi. Napaliwanag ko lang. So, tapos tayo dyan mga kalikot. So, paano natin ma-check na okay naman yung nabili nating switch kung good ba. So, kape muna tayo. Saglit lang, isang higop lang mga kalikot. Ay, sarap magkape. So, paano natin ma-check kung okay naman yung mga switch? Baka kasi nakuha mo nga yung mga color coding at yung connection niya, hindi mo naman na-check kung good yung switch. Baka may factory defect. So, check natin. Tsaka para malaman natin kung tama yung na-check natin na connection niya. Yung horn, yung busina is okay na. Na-check na natin yan, may connection talaga yan. Ang next natin is yung connection ng high and low. So, to yung high and low niya, yung pinaka main supply niya is yung red na mayroong lining na yellow. Ito. Yan. So, dapat yung green iilaw siya pag naka-low. Yan, naka-low. Okay, good. Pagka in-up natin, high beam, dapat mamatay. Yan. Ang malalagyan naman ng supply is yung color blue. Okay, tapos mamatay siya pagka nag-down. Okay, good. Good yung ating high and low, pati yung kanyang main supply. Next agad natin is yung ito, signal light. So, gamit tayo ng, meron tayo, complete tayo rito ng plus relay. Yan. Tapos, yung plus relay, tulad uli na sabi ko, kahit makulitan kayo, basta at least liwanag, klaro para sa inyo. B. Yung B, nakakunik yan sa accessories line ng ating motorsiklo. Tapos itong letter L, may marking na letter L, ito yung nakakunik sa pinaka main supply ng ating signal light. Ano ba yung main supply ng ating signal light? Ito, red na mayroong lining na black. Yan. So, try natin. Left signal light. So, hanapin natin. Left signal light. Ito. Brown na mayroong lining na white. Yan. Brown na mayroong lining na white. Yan. Okay, good. May sounds kasi yung ginamit kong plus relay. So, good yung lit. Tapos, right signal light. Brown na mayroong lining na gray. Okay, good. So, good na yung ating connection ng signal light. Yung hazard natin. Yan. Yung hazard natin is same ng connection nitong ito. Sa itong main supply ng ating signal light. Doon din naka-supply yan. Yan. Dito rin nakakonek yan, mga kalikot dito. Yan, yung hazard. Dito rin nakakonek yan. Para pagka nag-on ka, wait lang. Sana. Yan. Itong main signal light, yan. Pinaka main supply niya, dyan pa rin yan. Tapos, itong hazard, check natin. Yan. Off. Yan. So, tulad na sabi ko, next video natin, yung actual nating pagkakabit, papaliwanag ko sa inyo, lalagyan natin ng diode yan. Bakit ba dapat lagyan ng diode? So, papaliwanag ko. Abangan nyo next video natin. So, okay na yung ating connection ng signal light, tsaka yung hazard. Next, may natitira sa atin. Starter, ito. Yellow, na mayroong lining na red, tsaka blue na mayroong lining na red. Yan, so, check natin. Kahit baliktaran yan, walang problema. Okay lang yan. So, starter. So, dapat umilaw siya pag pinindot natin yung starter button. Okay, good. Next, passing light.
Kahit baliktaran, walang problema. Dapat umilaw pag pinindot natin yung passing light switch. Okay, good naman lahat mga kalikot. Yan. So, ganun lang. Kadali mag trace yan ng connection ng bawat connection ng wire ng ating yan domino Honeywell switch.